At sumati al-wasiat ng mga intan. At siya pa ko naman siya. At sa bapagay pa ko naman siya. Mga nag-adnag seminar siya sila yung maanin at sa kanyang mga araw at yung iyatul asbab. Hindi mo pakapilap-pilap yung sa yung mga papakilang sa tamang sa nakaw masih sa langit. Nakaw na sa langit na isap na kita matulong masih tutok ko masih sa jingko tayo na arsh. Mga ulit subhanahu wa ta'ala. Manasibin sa siko Allah subhanahu wa ta'ala. Sabi niyo si Allah subhanahu wa ta'ala. Turunin si kuyamanin ng mga malaikat. Inibagay sa yamanin ng mga uriplagan. Na ang tunay bukadulong. Ang tunay pangliran. Sakit talo na ang tunay kaya pa ko matanong siyo. Ay kaya pa ko matanong siyo na parang susot si Allah. Maparang italo. Aging ko tayo dalas wala. Nakuha talo. Aging ko tayo kasurgan Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya mo muna pagpulong masina sa libubulog sa kasurgan. Apang inikan sa dinyong kabay aging ko tayo kasurgan kasi po. Apiyad an nalanduras yan. Yang gusto mo niya na makatuturog sa alay ko. Ito kakagibin yan kabay aging ko tayo. Kasurgan yan. Aging ko tayo balas. Tama kaibarat na nakinunurit mo Allah subhanahu wa ta'ala. Saya maanan yan. Nasuyan. Asan sa tao ayak kabayan. Maging ko tayo maparulian. Aging ko tayo mapiyan. Nagturang lang Allah subhanahu wa ta'ala. Ang natin Allah subhanahu wa ta'ala sino mga urip natin di kairan dito tadong-tadungan bantong kairan di kairan di panalamatan di kairan di pupakalaan ya Allah ini Rasulullah subhanahu wa ta'ala ini kairan di pupakalaan ini kairan tutup ini kairan ayman bahwa itu perisin Allah subhanahu wa ta'ala kabanin dikatakan sulama ini susulun yung katakan apakah su Allah subhanahu wa ta'ala ini ta'kid ayman nakatangkid niyan takib ng suko ng mga malaikat. Ito rin ating kutain na kita tayo sasagin kaya mga pasutan. Umilaw sa yaman niya ng mga malaikat. Masyari ka di manalamat. Buntog kailan. Bumilaw sa Allah subhanahu wa ta'ala. Inakuran po pinalamat niya. Inakuran po buntog ka bakuran nilay. Bakuran nilay. Umilaw sa mga malaikat. Ya Rab, bakuran nilay. Bukiran may laiko. Pamakamali-karan mo na tigo ayaman ng mga malaika. Ano, paralo, aging ko ayaman na palagot ka na lang. Siko ayamanin. Nagilan ka, nagka-iluluwa ka. Nabilang sa Allah, ang tanap ni Pada. Bag na panagilan ni Pamangnin. Nagilan sa ayamanin ng mga malaika. Agilan ni Pamangnin imang ka na sa kasurgaan. Kasurgaan ka. Hindi na ayamanan yan na dipamang niya kabayran milis o kasurgan. Ya Rasulullah, bayran milis o kasurgan. Nino ka, ba't anong milis o kasurgan? Gumiros sa mga malaikat aknaba. Akanasabar sa masisingin nilang sa kasurgan. Masisingin nito na sa kasurgan. Upaman kamaliran at mga malaikat sa kasurgan. Namit paralo ating kuto ayamanan na panabang kamilang si Babilang na kanggabag sa mga bintay. Nagmirot ng Sulaiman Allah subhanahu wa ta'ala. Waktu lagi kanan ayamanan yan. Napelintungan nilan. Nagmirot sa mga malaikat ya Allah na pelintungan nilan. Naging kupaiman na kanarakaan ka. Kaya tigil Allah subhanahu wa ta'ala kabayran din sa kanarakaan. Kaya nga ba? Ay pantupat yung tigil Allah subhanahu wa ta'ala may kamayliran. Mayliran aging kupo ayamanan ni na kanarakaan. Nagumiros suwaya maanin ang mga malaika o pamaman kamayliran ya Rab suwaya maanin na narakajahannam na magparalo aging kuto emanan na katulaniran ka sa imang matabang. Nagumiros Allah subhanahu wa ta'ala as-siksinin as-sabang-sabangara imang ito na rinila anak ang suran. Dahil dapat terus ko mga tayo ay maanin na dituro ko ng mga malaika. Ay pambipati mga pagarakan, mabangsa ko. Asa kanuna miya kama kanusi na pupuninusu Allah subhanahu wa ta'ala. Miya kama kanusi. Naya Arab yun na anumang bugyan naging puta kasurgan Allah subhanahu wa ta'ala. Arab yun na ang kanuna kanusi ko eman na kanarakan.
Arabu aging kuto ay maanni na surga o Allah subhanahu wa ta'ala na bagong kutarila o Allah subhanahu wa ta'ala. As Allah subhanahu wa ta'ala na tuturuan suksi yung piyakisuksi ng suko ay maananin na mga malaikat at kipakalong din mga malaikat sa mga rin ito rin nila na kansira. Pero pala-talo ay maananin na pagkagusto. Pero pala-talo ay maananin pagkakasugod sa ay maananin nangyanisan adi kabaya o Allah subhanahu wa ta'ala. Sa ganun isabab saging kaya mga orasyo, linitaling manisyo, na doon may lang, pagi pinakamakalbisi ko yung mga orasyo. Sa dito sabab, di ka mapupuratas aging ko po ay maanan yan, na di ka di matamaro sa iba, pantoy ko, madatan, aging bagay ka no, ay tanong pa makinig na aging kaya, ang mga urutan no, pupuna ko sa isiko, yung mga nakagana, sa pakamputumar ka no sa salam, balasan ka no Allah sa daat kamanin, ang balas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yunabagadaru Allah fina faman zuhtiya anin nar wa udkhila al-jannata faqad faz. Sa taong makaligtas si ko naraka, makasol si ko surga, na lawan na nakapabungtong.